napakagandang tanong yan, sir, kasi napakaganda ng sagot. For the first time in Ilocos Norte, we recorded zero fire related fire incident po yung ating December 31, 2025, and even our January 1, 2026 po. So we recorded zero for the first time in our province. And I attribute that, of course, sa ating pong mga bumbero, sa ating mga kapulisan, sa ating mga DRRMs, and even to the community, and of course sa inyo po na media na tumulong po sa amin na mangiwaras the information, and lahat po tayo ay successful ngayong pagsalubong ng bagong taon sa ating objective na yan na maging zero. Sabi nga natin, bigyan ng target fire kaya sa amin expected na mayroong sunog kasi gagamit tayo ng mga fireworks. But by God's grace, zero po tayo ngayong taon. Maraming salamat sa lahat.